pinainit. Sabi niya, okay, ipapasok ko na ha, ganyan. Parang pinasok na po pala talaga niya. Parang sabi, ang sakit. At mas pag-uusapan. Na-rape po ako ng isang pare. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa lahat po ng mga nakatutok ngayon sa 90.7 Love Radio. Oras po natin sa buong kabuluhan is already 11:48 p.m. At kasama nyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. At kasama mo ang Basa Princess, DJ Rakitera. Welcome to the program Top Secrets. Ito po ang programang hindi ka husgahan. Bagkos ikay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng Will Listen. And we don't judge culture. At sa pagkakataong ito, meron na tayong top secret sharer na nasa kabilang linya. I-welcome na natin siya. Magandang gabi. Good evening po. Ano pong DJ pwede Rock. naming itawag sa iyo? May lang po. May, ilang taon ka na? 29 po. 29. Sang lupalop ka naman galing, May? From Singapore po. Singapore. Alright, di na kami magpapaligoy-ligoy pa dito. May 29 from Singapore. Ano ang top secret mo? Mas pinili ko po muna yung sarili ko kaysa sa kaligayahan ng mga anak ko po. Mas pinili mo muna ang sarili mo kaysa sa kaligayahan ng mga anak mo. Tama ba kami ng pagkakarinig? Opo, DJ Rock. Pwede mo ba kaming kwentuhan kung nasa ang sitwasyon ka na ngayon? Ano ba itong nangyayari sa'yo? At paano mo nasabi yon? Kasi may live-in partner po ako for almost 12 years. Sa 12 years na po yan, sinasaktan po kasi ako dati ng partner ko. Tinututukan ng baril, tapos sinusuntok. As in, physical, emotional po yung yung pananakit niya sa akin. Nakikita po yun ng mga anak ko. Tapos, dati po may cheating issue din. Mas pinili ko po ngayon kasi yung mga anak ko po, para sinisisi nila akong na pinili ko po, iniwan ko po yung partner ko. Kasi ayaw nila ng broken family. Pero kapag mag-stay po ako sa partner ko, ganun pa rin po. Sinasaktan din po kasi niya ako. Mali po bang piliin ko muna yung sarili ko kasi sa kaligayahan ng mga anak ko? Tama ba na itong partner mo, ito yung nananakit sa'yo? Tama ba kami ng pagkakaintindi? Opo. And yung mga bata, hindi nila nauunawaan kung bakit nakipag-iwalay ka dito sa partner mo. Opo. Pwede bang malaman kung ilang taon na tong mga batang to? Yung panganay ko po is 9 years old, tapos 4 years old po yung punso. May pwede mo bang maikwento sa amin o maibahagi kung ano yung pinakagrabing ginawa nitong partner mo sa iyo? Yung dahil po lasing siya, tapos lasing din po ako. Kasi nga po, fiesta doon sa amin, so nag-inuman kami. Tapos po, nag-aaway kami, sabi ko sa kanya, mag-usap tayo bukas kapag okay na, kapag hindi na kami lasing. Pagtayo ko po, hawak ko yung anak ko, sinuntok niya po ako. Tapos, bit-bit ko yung anak ko. Wala po akong laban kasi nga po. Lasing din po ako. Tapos, siya din po. As in, binugbog niya ako. Tapos, pinipigilan na po siya ng mga pinsan niya para hindi niya ako saktan.
Pero umakyat siya sa bintana para tutukan ako ng kutsilyo. Sasaksakin niya ako, hawak ko yung mga anak ko. Tapos 3 beses niya din po ako tinutukan ng baril. Pwede Madaming bang, beses niya na po akong sinasaktan. pwede bang malaman kung anong trabaho nitong partner mo na to? Wala po siyang trabaho. Pero paano Ako siya po yung- nagkakaroon ng access sa mga baril? May kaibigan siyang po, no, inihiraman niya. Tapos may kaibigan siya nagbebenta ng baril. Wala pong license yung baril niya. So, sobrang takot ko po. Tapos, naawa din ako kasi ayaw ko mawala ng tatay yung mga anak ko kapag pinakulong ko siya. Sabi mo kanina, bit-bit mo yung mga anak mo, no? Hawak-hawak, nakikita nila. Tama ba na nakikita nila kung paano ka sinasaktan ng tatay nila? Yung panganay ko po, nakikita niya. Tapos yung bunso namin, nung nandito na ako sa abroad, sinabi niya din sa akin ng partner, ng ex ko na tinuturuan niya kung paano bumaril yung 4 years old ko na anak. Tapos, pero wala daw bala yun. Sabi ko sa kanya, makakaliputin ka pa naman, bakit mo tinuturuan yung 4 years old nating anak na babae? Puros babae po yung anak namin. Tapos po nakipaghiwalay ako nito ngayon po sa kanya. Dahil nga po, una, wala siyang trabaho. Tapos parati niya po akong sinasabihan na kapag iiwan mo ako, papatayin ko pamilya ko, yung mama at papa mo. Yun yung parating tinatakot niya sa akin. Pero nung nandun ako sa Pinas, tinatakot niya ako pag iniwan ko daw siya. Papatayin niya ako. Kaya ako nag-abroad. Kaya ka nag-abroad dahil natatakot ka sa kanya. Opo. Nakakanino yung mga bata? Nasa kay mama ko po. Tuwing kailan niya nakikita yung mga bata? Kapag hinihiram niya po pag walang pasok. Mhm. Sabado tsaka linggo. At saan nakatira itong partner mo na to? Nasa kabilang barangay lang din po. Sinong kasama niya sa loob ng bahay? Yung mama niya. Tapos yung pinsan niya. Mhm. Alam ba ng mga kamag-anak niya, kapamilya niya, na gano'n siyang klaseng tao, na nananakit siya? Sino mo nakakaalam nito? Alam po lang lahat ng pamilya niya kasi alam din po ng nanay niya, kinukonsinti nga siya. Kasi minsan kasi wala kami bahay, nakikistay lang kami dati sa sa kay mama niya. So mag-away kami, nagsumali yung mama niya. Then sa sobrang away namin, pinipigilan siya ng mama niya, tinutukan niya ng baril yung mama niya, tapos tinutukan niya din ako ng baril. Tapos sinakal niya ako. Kaya pa po, mas pinili ko muna yung sarili ko kaysa sa mga anak ko. Gusto na mga anak ko na ayaw nila maging broken family. Ayaw nilang iwan ko yung tatay nila. Pero natatakot kasi ako kasi parati niya ako tinatakot na nakapag-iiwan ko siya. Papatayin niya yung pamilya ko. Yung mama at papa ko. Mhm. Ano ba tong lalaking to? May addiction ba siya sa paggamit ng pinagbabawal na gamot? Hindi po siya hindi po siya gumagamit. May depression kasi siya dati. May anxiety depression siya. Diagnose ba siya na may anxiety and Opo. depression siya? Opo, Mhm. dati po. Bago pa kayo nagkaroon ng mga anak o during nagkaanak na kayo? May anak na po kami, isa pa lang po na Mhm. And nung time na yon, umiinom ba siya ng gamot para mapakalma yung sarili niya? opo, umiinom siya. Tapos kapag ako din po nagpapakalma sa kanya. Mhm. Pero palagay mo ngayon, kaya niya ba nababanggit yung mga ganong klaseng salita?
dahil hindi na siya nakakainom ng gamot? Dahil po, obsessed po siya sa akin. Palagay mo obsessed na obsessed itong partner mo sa iyo? Opo. Pangilang beses mo na sinubukang makipaghiwalay sa kanya? Madaming beses na po. Bago ako pumunta dito, nakipaghiwalay po ako sa kanya dahil po madami po siyang sinasabing hindi maganda sa akin. Siguro na ano na din ako, nagising na ako nung that time po na kailangan ko ng hiwalayan yun. Pero nung nakipaghiwalay po ako, tinutukan niya po ako ng shotgun. Kaya sa sobrang takot ko, hindi po ako nakipaghiwalay sa kanya. Nagstay po ako. Pero sabi mo, nakipaghiwalay ka na ng tuluyan sa kanya. Tama ba? Ngayon po, oo. Paano niya tinake itong pakikipaghiwalay mo sa kanya? Kahit anong chat niya po sa kahit anong chat tawag niya po, hindi ko po talaga sinasagot kasi alam ko po mahal ko pa siya kasi nga po hello po. Nakikinig kami. Kasi po nung may anak kami tapos ayoko talagang maging broken family kami, pero mas pinili ko po kasi ngayon sarili ko. Meron ka bang mga paraan para mas maprotektahan mo yung mga anak mo na nasa Pilipinas, dito sa Pilipinas? May mga Alam ko po hindi niya po magagalaw yung mga anak ko. Hindi niya po sinasaktan yung mga anak ko. Nasabi mo ba sa pamilya mo o sa mga magulang mo na may ganitong pagbabanta itong naging partner mo? Opo. Anong sagot nila sa'yo? Sinabi ko, sabi nila wag daw ako matakot kasi hindi niya daw magagawa yun. At alam po nila yung pag lumapit daw po sila, pag may dala po siyang baril sa bahay, tatawag daw po sila ng pulis. Wag daw ako mag-aalala. Siguro pinapaano lang nila yung loob ko, pero takot na takot po ako para sa pamilya ko. So, paano sinabi pala ng mga bata na hindi sila sang-ayon dun sa naging desisyon mo na pakikipaghiwalay sa tatay? Bakit nagsabi ba itong tatay na hiwalay na kami ng nanay ninyo o kaya ganito yung nangyari, sisihin nyo nanay nyo? May ganun pang pagpubuyo o may ganun bang ginawang pagmamanipula ang ama nila kaya ganun ang naging response nila sa iyo? Ginagawa niya po ako ng mali sa mga anak ko kahit hindi ko naman po ginagawa dito sa abroad. Ginagawa niya po, sinisiraan niya po ako sa mga anak ko na nakipaghiwalay yung nanay niya sa akin dahil may iba na, pero wala po talaga. Tapos ako po kasi yung bumubuhay sa kanya for isang taon na ako dito. Umaasa pa rin po siya, wala siyang trabaho, wala siya lahat. Kaya sabi ko sa mga anak ko na wag kayo maniwala sa tatay niyo kung ano man yung sasabihin niya. Kasi sabi ng panganay ko, nanay, bakit iniwan mo si tatay? Ayaw ko nang maging broken yung family natin. Ayaw ko mag-sad, sabi niya sa akin. Sana wag mong sirain yung pamilya natin, sabi ng panganay ko po. Anong sagot mo doon? Sabi ko, kahit anong mangyari, kami pa rin yung parents mo. Kailangan ko lang talagang iwan yung tatay mo dahil hindi siya natututo. Parati niya ako sinasaktan. Parati niya akong tinatakot. Sobrang bigat na dibdib ko kung ano yung pipiliin ko. Piliin ko pa sarili ko. O gusto ng mga anak ko. May, hindi naman ibig sabihin ng paglayo mo doon sa asawa mo ay pinipili mo yung sarili mo lang. Alam mo, May, doon sa move mo na yan, pinipili mo lang din yung kapayapaan ng pamilya ninyo. Sa ngayon kasi, ilang taon na yung anak mo? Isang 4 years old, tapos ilang taon yung isa? 9. 9.
Sa ngayon kasi hindi nila maiintindihan talaga yung sitwasyon eh. Kung ano yung pinanggagalingan ng nanay nila. Oo, ang isang bata talaga gusto nila makita na buo ang pamilya. Pero hahayaan ba natin na buhay mo na ng mismong nanay nila yung pwedeng mawala? Oras na ipaglaban mo yung relasyon ninyo na hindi naman na maganda at healthy. Pangalawa, pinoproteksyonan mo lang din yung mga anak mo doon sa environment o doon sa arte ng tatay nila na hindi makakaganda sa mental health nila, sa paglaki nila. Hindi pagpili ng sarili yung tamang desisyon na ginagawa mo ngayon. Alam ko, May, at alam namin ni partner na mahirap, mabigat, at napakagulo ng isip mo ngayon dahil nga iiwanan mo na yung taong nakasama mo ng matagal na panahon. Iiwanan mo na hindi yung boyfriend mo kundi ama ng mga anak mo. Mahirap talaga yan. Pero ito nga yung lagi naming sinasabi din dito. At lalo na ako, lagi ko itong sinasabi na hahayaan mo ba na manatili ka sa isang relasyon na hindi naman na dapat manatili? Dahil hindi na pwedeng matawag na pamilya dahil wala nang kapayapaan. Toxic na. Pamilya pa ba yung tawag doon? O naglolokohan na lang kayo dahil para sa mga bata at mapakita nyo sa mga bata na okay pa kami? Kahit gusto ko na pong umuwi muna. Para magbakasyon, hindi po ako, ayaw ko pong umuwi kasi natatakot po ako. Na baka pag umuwi po ako, baka papatayin niya din ako. Okay. Ganito. Alam mo, tama yung ginawa mo na naghanap ka ng mga taong makakausap mo. Pero dun sa parte na iniisip mo ngayon na baka gawang ka na masama ng guy na to, marami naman tayong dapat na maging action dyan. Siguro may once na makapag-isip-isip ka na ng tama, kumalma ka na, ang unang gawin mo dyan, kuhain mo yung mga anak mo dun sa lalaki. Kung sakali bang kukuhain mo yung mga anak mo dun, may mapagdadalan ka ba, May? Magkalapit lang po kasi kami ng bahay. Nasa kabilang barangay lang po. Tapos sila mama. Si mama ko yung nagbabantay ngayon. Okay. May bago tayo mag-isip ng mga aksyon na pwede nating gawin dyan sa guy, hindi ba talaga nakakausap ng maayos ito, na kalmado yung guy, na kapag sinabi mong, pwede ba bilang magulang, maghiwalay na lang tayo? Tingin mo ba hindi niya kayang tanggapin yun kapag sinabi mo yun? Hindi niya po. Feeling ko po hindi. Hindi ba siya nakakausap ng kalmado lang? Talagang once na pag sinabi mo yun, magagalit ka agad siya, gugulping ka niya? Ganun ba talaga yung personalidad niyang tao? Dinadaan niya po ako sa ngayon po magkakalma siya, tapos maya-maya magagalit, iiyak. Hindi ko po kasi alam yung niya, yung tumatakbo sa isip niya. Kasi nung last namin na nag-usap about sa iwalayan, nagaano po siya, okay po sa una, tapos pag hindi na po ako babalik, magagalit naman po siya. Okay. Tapos iiyak. Hindi ko po alam, parang May, mabilisan lang to, May. Sagutin mo kami ng diretsahan. Sa 11 years ninyo, May, ilang beses siya naging ganyan? madaming beses na po. So, sa 11 years ninyo, hindi naging maganda yung relasyon ninyo? May naging maganda po, pero may cheating issue din po kasi siya. Tapos, mostly po kasi away. Ako po yung for 12 years namin. 12 years po kami, tapos
ako po yung naghahanap ng trabaho para sa kanya. Okay. Siya po ayaw niya po magtrabaho kasi makatrabaho siya po 1 buwan, 2 Okay. buwan. Kasi pirati inaano sa akin, napapagod na daw siya sa trabaho. Okay. Ganun. So kung bibigyan natin siya, itatag natin siyang mabuting tatay ba siya? Provider ba siya? Hindi. Hindi siya provider Okay, po. gets. So May, pinagtiisan mo 'yon. Opo. Okay, Kasi sobrang mahal ko po siya. tama. At yun naman talaga ang lumalabas na mahal mo siya. Pero May, okay lang ba maging tapat ka din sa amin ngayon? Sa 12 years ninyo na puro pasakit at pahirap yung binigay mo, ay binibigay niya sa'yo, hindi mo ba naisip na mangilala ng ibang tao? Kumausap, mangilala, Naisip at ko ginawa mo na rin. Opo. Tapos Ginawa po, mo. Mm. Nangilala ka. Isang beses. Oo, isang beses, okay. Isang beses ka nangilala ng isang guy. Paano naging ninyo, relationship ninyo? Kwentuhan mo naman ako, May. Okay naman po. No, almost 2 months po kami nag-uusap. Mm-mm. Siya nga po kahit alam niyang may partner ako, nagbibigay po siya ng Oh. para sa mga anak ko. Kasi po may business siya. So Okay. pero mas pinili ko pong itigil kasi nga po mas mahal ko pa talaga Yung yung partner mo. Pero naka-move ka na dun kasi na may nangilala ka, nagpakilala ka din. May nangyari ba sa inyo? Opo. Okay. Sa 2 months na yon, nagpapadala siya sa anak mo, nahuli ba kayo? Nakakutob itong partner mo. Opo. Isa rin ba yon sa dahilan kung bakit ka natutukan ng baril? Hindi po. O isa yon sa mga nagiging dahilan na bumabalik dun sa partner mo na niloloko mo ko dati? May ganun ba na linya? Wala po. Hindi nagpapatrigger sa kanya yung mga bagay na ginawa mong niloko mo ko dati, nahuli kita eh. Nag-cheat ka sa akin eh. Kasi nga po, binabalik ko sa kanya. Nakita mo lang ako sa chat, pero ikaw nahuli ko sa higaan O natin yun nga, nakahiga. wait, May. Kalma ha. Kahit nahuli mo siya sa chat, at nahuli ka niya sa chat, nahuli mo siya sa kama, cheating is cheating. Nag-cheat Yes po. ka, nag-cheat siya. At choice niyo yun. Pero ang tanong ko, diretsahin, hindi ba sumagi o nabigkas niya sa'yo na Hindi po. niloko mo rin ako eh? Hindi po. Ba't lumabas sa bibig mo na sinasabi mo sa kanya na nahuli kita sa kama? Nung nahuli niya po ako, yun po yung sinabi ko sa kanya. Gumanti lang ako. Ano sabi niya? Sabi niya, ginawa niya lang daw yun kasi hindi niya na ako mahal. So, sabi ko, ginawa ko lang din dahil hindi na kita mahal. Oh, ibig sabihin nakakapag-usap kayo ng maayos, nang hindi kagad siya nagagalit. Opo. That time po, kalmado siya. Tapos maya-maya, nagagalit na naman siya. Tapos maya, iiyak na naman. Okay. So, ibig sabihin may pagkakamali ka rin dito sa relationship ninyo. Opo. Alam ko po yun, may pagkakamali po ako. Dahil nga, naghanap ka na ng kalinga mo eh. Pero, tama ba ako ng pagkakaunawa? Wala doon sa pag-cheat mo sa kanya, yung mga nagiging dahilan kung bakit siya nagiging ganun yung action niya sa'yo or yung pinapadama niya sa'yo o sinasabi niya sa'yo? Wala po. Okay. Ngayon ba, may nakikilala ka na? May nakakausap ka? Wala po. Talagang firm lang yung decision mo dahil nga hindi siya maayos na tatay, hindi siya okay na tatay, kaya gusto mo na sumuko. Opo. Kailan ka pala nakatakda na uuwi ng Pilipinas, May? This December sana. Kaya nga lang, hindi po ako uuwi kasi nga po natatakot po ako. Hindi ka uuwi dahil natatakot ka. And ang ibig sabihin din nun, hindi mo
makakasama yung mga anak mo. And sa pagkakataong to ba, naiisip mo din yung parteng yun na may isang taon ulit na hindi kayo magkakapiling ng anak mo, o naiisip mo na mas protektado sila kung hindi ka muna uuwi? Hello po. Hello, May. Narinig mo ba ako dun sa tanong ko? Sorry po, hindi po kasi may tumawag pero pinatay ko na po. Ay, may tumawag. Ex mo ba yan? Ay, charot. With harap. Hindi po, pinsan ko po. Pinsan ko po. Okay. Na pumapasok ba sa isipan mo na sa delay mo o postpone mo ng pag-uwi mo dito sa Pilipinas ngayong Disyembre ay pagkawala din ng pagkakataon mo na makasama ng pisikal yung mga anak mo? Opo, DJ Rafi. So, kailan mo pinaplano na makauwi ng Pilipinas? Kung hindi po December, maybe ng April or May. April or May next year, tama? Next year. Opo, next year. Ay, may nakamonitor. Papatay po kami Oo, ng papatay muna, yung May. TikTok. Sorry po. Huwag mo na basahin yung mga comments sa'yo. Oo. Concentrate na lang tayo dito sa pagtawag mo, no? Dito sa Viber call natin. Okay po. Okay, patayin mo muna. Naririnig namin, nag-feedback eh. Okay, sige po. Okay na, May? Okay po, okay na. Nandyan pa rin actually, naririnig namin. Hello, May? Hello po. Okay na po. Meron pa rin. Wala na. Wala na ata. Ay, may konti. Naririnig namin Wala mo onti. yung audio. Oo. Huwag mo na nga. Mute mo na lang. Huwag mo na Narinig mo ano. naman yung usapan natin. Naka-ano po kasi, naka-loudspeak Huwag mo ata. nga yung loudspeak. Kala ko ba wala na tinapatay mo? Ayun na, niloudspeak na talaga ng tunay. High blood ako sa'yo eh. Okay po. Okay na po. Hello. Wala na po talaga. Ikaw papawalain ko. May, Promise po, wala na talaga. wala na nga. Oo Okay nga, na. no, wala na. Ayun. So, May, ang pagde-delay mo ba, nandyan pa din eh. Atin ba yung problema o sa kanya? Sa kanya may. Okay lang ba patayin ko muna tapos tawag ulit ako? Baka hindi na tayo makatawag Wala. ulit. Ayun no. Wala na po May! talaga. Ay, nako talaga. Ayan, oh. Lakas. Sige, patayin muna natin. Sige, may tumawag ka ulit. Sige na. Ay, nako. Hay, nako. Minsan- Abangan natin mga kabisyo. Minsan talaga mapapahay, naku ka na lang. Pagtatawag po kayo, concentrate lang po tayo sa Viber Yes. call ha, para Ay, teka po. mas maayos ang ating conversation. Kasi gusto natin mag-concentrate of course dun sa inyong Story. mga pinagdaraanan, nararamdaman, and we're trying our best, no, para matulungan kayo manavigate yung mga nararamdaman ninyo. Kailangan nyo ng kausap, kami yun, no? Hello, May. Okay na po. Ayun. So, yung pagde-delay mo ba ng iyong pag-uwi ng Pilipinas ay para sa proteksyon ng mga anak mo o para sa... Sarili. Kailangan po kasi mag-exit na. So, kailangan mo po talagang umuwi. Pero kung bibigyan ka ng pagkakataon na wag umuwi at ma-extend pa yung visa mo, working visa mo, hindi ka mo na uuwi. Hindi po. Mhm. So, kasi nga po natatakot ako. Mhm. Katulad ng tanong ko kanina, na iisip mo ba na etong hindi mo pag-uwi ng Disyembre ay pag-delay mo doon sa parte na makakasama mo yung mga anak mo ng personal? Po. Mhm. At okay lang ba sa iyo yung gano'n na hindi mo sila mahahagkan uli ng ganitong ilang buwan, ilang taon? Para sa akin po, hindi. Kasi sobrang miss ko na po sila. Natay mo umuwi. Opo. Gano'n ba makapangyarihan tong tao nito para matakot ka? Ilang beses Gusto niya na mo- po kasi ako
Bantaan. Gusto mo samahan kita dito sa town nito? Pag umuwi ka dito ng Pilipinas. Samahan mo kaya, ikaw maging bodyguard. Tsaka madaming connection to. Wala nga eh, pero samahan lang kita, lalakasan ko yung connection loob na mo. chicks. Charot. May darot. Hindi, pero hindi mo ba naisip na ipabarangay, pablatter, yung mga cost order na, 'di ba, hindi mo nalalapit tong taong to sa mga anak mo. Yung ganun ba? Kasi kung meron kang ebidensya dyan na nakalap na nagpapatunay na ito'y nanakit sa iyo, nagkaroon ng mga pagbabanta, valid na rason yan ha, para kasuhan mo itong taong to. Napablatter ko na po siya 3 beses po nung sinaktan niya ako. Tapos nung tinutukan niya po ako ng shotgun, napablatter ko na po siya. Kaya nga lang, lang, hindi ko po natuloy kasi nagkausap. Nagkausap kami po. Tapos ayoko, yun gusto mo, sinasabi niya sa akin, gusto mo bang mawala ng tatay yung anak mo? Parang ako kasi po, nakukonsensya ako sa mga anak ko, naaawa ako pag nawala ng tatay. Kumbaga nandyan talaga sa'yo yung mom guilt, no? Masasabi mo bang guilty ka dahil di mo mabigyan ng buong pamilya itong mga anak mo? Opo. At matindi bang factor itong lalaking to para i-guilt trip ka niya dun sa pag-iisip na wala kang kwentang ina, na ikaw ang sumira sa pamilya ninyo? Barate niya pong sinasabi sa akin na ganun po, na ikaw yung sumira at hindi ako. Pero sinasabi ko sa Bakit niya kanya, nasabi yun? sana ko. Kasi daw po, nakipag-iwalay ako sa kanya. Yung nakipag-iwalay ka, naghanap ka ng iba? Hindi po. Hiwalay lang. Opo. Siguro ganito, no? Napaka-complicated din ng sitwasyon kasi ng ating top secret caller na si May. Ang hirap din na mawali, syempre, dun sa mga anak mo. And nandun ka sa parte ng buhay mo na nahati ka sa pagitan ng pagiging nanay at pagiging nanay plus partner plus tao, 'di ba? Kailangan kasi nandun yung respeto mo sa sarili mo at yung pag-iingat mo din at pagpoprotekta mo doon sa mga bata. Pero hindi naman yung lalaking yun yung magdidikta kung anong klaseng nanay ka. Tama. Ikaw ang mismo magdidikta kung anong klaseng nanay ka. At yung pagiging mabuting ina ay hindi lang nasusukat sa dami ng oras na kasama mo yung mga anak mo, kundi nasusukat din ito sa mga sakripisyo na ginagawa mo para magkaroon sila ng mas ligtas na kinabukasan at magandang environment. Agree. At ginawa mo ito sa pamamagitan ng pakikipaghiwalay dito sa ama nila. Yung mom guilt na ito, nararamdaman naman yan ng lahat ng mga ina Ako, isa rin akong ina. And madalas, ito po ay dahil sa pagmamahal natin. Ibig sabihin, nag-aalala tayo dahil mahal natin yung mga anak natin. Tama. Pero, hindi natin dapat hayaan na kainin tayo nung guilt kung ang desisyon natin ay ginagawa natin para doon sa kaligtasan ng sarili natin at ng mga anak natin. Tama. So bilang nanay, ipaglalaban mo yan kasi isasave mo lang yung sarili mo. Paano yung kapakanan ng mga bata kung sige, usapan lang naging may anger issue pala yung lalaki. Iniwan mo yung mga anak mo. Paano kung yung galit niya sa'yo doon niya ibaling? Dahil nga hindi ka niya makita dahil gusto mong iligtas sarili mo, kaya mo bang tiisin yun? Hindi po. Bilang nanay, umuwi ka, iwalayan mo, harapin mo. Dahil lang nanay, mas mauuna pang mamatay yan sa ngalan lang ng pagmamahal nila dun sa mga anak nila. Huwag yung gano'n na itatago mo yung sarili mo. Para matakot ka dun sa tao na yun. Kasi kung gusto ka talagang patayin yun, ilang beses ka na. Ako real talk lang to Kung gusto ka talagang gawa ng masama yun, gagawa ka ng masama yun Napatumba ka na nun. Napatumba ka na yun. Actually, meron ngang mga pagkakataon na 5,000 lang, meron ng Totoo. gunner, diba? Sabi ko nga sa'yo, samahan mo ko hampas ko sa kanya sa pagmumukha niya yung baril na sinasabi mo
Totoo lang, na high blood na ako eh. Kasi kung ako nanay, kunyari ako nanay din, ako lumaki ako sa nanay lang eh, wala akong tatay eh. Ang nanay ko lagi niyang sinasabi sa akin na makikipagpatayan ako para sa inyo. Ako naniniwala ako na bilang isang nanay, uuwi ka ng Pilipinas, aayusin mo yung problema na yan, haharapin mo yung problema na yan, at ilalayo mo na yung anak mo. Sino ba yung malaking tao na yan para, para katakutan yan? Diba? Nanay ka, magpakananay ka, yun lang yun. Natatakot ka ba na pag umuwi ka, mas lalong mapapahamak yung mga anak mo? O mas natatakot ka para sa buhay na meron ka? Natatakot po ako para sa sarili ko. Hindi niya naman po kasi sinasaktan yung mga anak ko. Ako lang po yung sinasaktan niya. So confident ka at masasabi mo na wala siyang gagawin sa mga bata base doon sa pagkakakilala mo sa kanya at sa takbo ng isip niya? Opo. Hello po. Nakikinig kami sa iyo actually, and gusto namin subukan talagang Intindihin. intindihin, 'di ba? Kung saan ka talaga nanggagaling, May. And yung pagiging nanay mo, again, hindi ibang tao ang magdidikta para sa iyo kung anong klaseng nanay ka dapat. Pero ikaw mismo sa sarili mo bilang nanay, ikaw ang poprotekta at ikaw ang magsi-safeguard dun sa mga bata. Kaya tinatanong ka namin kung palagay mo ba ang pag-uwi mo sa Pilipinas, yun yung magiging dahilan para madehado at hindi magiging protektado yung mga anak mo, o yung sarili mo lang talaga din yung naiisip mo na hindi mapoprotektahan? Hindi ko po mapoprotektahan yung sarili ko. Kasi maliit po ako, tapos siya malaki, tapos malaki po katawan niya. Basta parang hindi ko po siya talaga kaya kapag sinaktan niya po ako. Okay, Ma'am May. Okay, naiintindihan namin kung ano yung gusto mong mangyari ngayon na ayaw mo munang umuwi ng Pilipinas dahil gusto mong piliin yung sarili mo at kaligtasan mo. Tama? Opo. Hanggang kailan mo pipiliin yung kaligtasan mo? Hanggat okay po siya. Hanggat tanggap niya na po na wala na kami. So kaya mong isakripisyo yung ilang taon na hindi mo makakasama yung mga bata? Sabi ko nga po kay mama, kapag umuwi ako sa na lang, hindi na doon sa amin, tapos pupuntahin ko lang sa ibang lugar, doon na lang kami magkita. Wala bang parte sa iyo na agapan na ang sitwasyon na sa ibang lugar na talaga nang sa gayon makita mo na yung mga anak mo? Wala bang ganong pananabik sa iyo bilang isang ina? Meron po. O ano ba, mas nangunguna ba sa iyo yung trauma na nararamdaman mo para sa buhay na meron ka? Opo. Grabe kasi yung takot ko sa kanya, tapos yung trauma ko po kasi hanggang ngayon nandito, kasi kapag tinatakot niya po ako, nanginginig pa rin po yung yung katawan ko kahit malayo ako. Well, magkakaiba kasi ang mga nanay din. Hindi ko rin talaga alam kung paano at ano yung sitwasyon ng ating top secret sharer ngayong gabing ito. Kasi kung ako yung nasa sitwasyon mo, uuwian ko talaga agad yung mga anak ko eh. Hindi ko rin masabi, no? Parang depende kasi talaga sa pinagdaraanan mo. Sabi mo, natotrauma ka at paulit-ulit mong nababanggit din na nandun talaga yung takot. Pero ang isang ina talaga, nawawala yung takot niyan. Basta, pag anak ang pinag-uusapan. Anak na, oo. Iba na yan. Wala na akong takot sa sarili ko. Basta sa mga anak ko, kompleto tayo, okay tayo. Ligtas kayo, nakikita kayo ng dalawang mga mata ko, nabubuhay kayo, humihinga kayo, nararamdaman ko yung init ng balat ninyo. Goods ako dun. Ma'am May, bago po namin tapusin tong call na to at bibigyan ka namin ng chance na magsalita sa mga anak mo, sa asawa mo. Ma'am, may gusto lang ako sabihin sa inyo para mabitawan ko rin to. Ma'am, naway sa pagpili mo sa sarili mo, hindi literal na sarili mo lang talaga at kaligayahan mo yung pipiliin mo at maghahanap ka ng iba dyan sa ibang bansa.
Naway wag, ma'am. Opo. Kahit di mo ako sagutin ng opo, yes, ma'am. Gusto ko lang tong bitawan sa'yo, ma'am. Kasi, baliwala lang din yung iyak at luha mo. Kung bukas makalawa, next month, next year, meron ka na dyan na iba. Kung talagang pinipili mo yung sarili mo para sa kaligtasan mo at kapayapaan mo, hindi mo kailangan ng ibang tao na maghahanap ka dyan para sabihin mong may kapayapaan ka at mapapalitan mo yung asawa mo. Lagi mo tandaan, ayusin mo muna yung sarili mo at mga anak mo dito sa Pilipinas bago mo piliin literal yung sarili mo. Ang nanay, ngayon lang ako, di ba? Ngayon lang ako nakarinig, how ironic, ngayon lang ako nakarinig na may nanay na pinili niya lang yung sarili niya kaysa sa anak niya. Pero ako, naniniwala ako, na kung ikaw man ganun talagang nanay, na pinarinig mo ngayon sa buong Pilipinas, sa buong mundo, naway sa pagpili mo sa sarili mo, sa pagiging selfish mo ngayon, dahil nga nililigtas mo yung sarili mo, naway panindigan mo yan nang walang ibang tao kang pipiliin din dyan at makasama. Naway nadidesisyonan mo yan dahil yan talaga yung desisyon mo pang sarili. Hindi dahil may nagpupush din sa'yo or may taong na-involve dyan sa ibang bansa na pwede mong makilala kaya nababago yung isip mong ganyan. Alam mo, kakalungkot lang eh. Na bakit kailangan mong i-save yung sarili mo para sa anak mo? O baka kaya din sobra kang umiiyak ngayon, May, no? Ay dahil yung nabitawang mga salita ng mga anak mo na bakit, tumatagos din talaga siya sa kaluluwa mo, sa buong pagkatao mo. Dahil alam mo, May mas malalim na sa dahilan. kabilang banda, meron ka ring kontribusyon doon sa parting iyon. Kaya, hindi ko alam kung yung mga luha mo ngayon ay luha ng sakit, pait, guilt, o pinagsama-sama na. Pero naway maging mapayapa ka sa pagdedesisyon mo sa puntong ito ng buhay mo. At kung anong klase kang ina, ikaw ang makapagdedesisyon niyan. At ipapaalala ko lang sa'yo bilang isang ina na walang kahit anong kayang gawin ng isang ina basta para sa anak niya. May, bago natin tapusin to, diretsahan. Diretsahan lang tayo, May. Ulitin ko, isang beses ko lang to tatanungin. Wala ka bang taong nagko-comfort sa'yo dyan? Na nakakausap mo? Kwentuhan mo? Wala? Pinsan ko lang po. Pinsan mo na nasa ibang bansa din? Opo. Wala ka nakakausap ngayong ibang tao? Wala po. Wala yung katulad dati na may nanliligaw sa'yo at tumulong doon sa mga anak mo? Wala po. Hindi mo na nakakausap yon? Hindi na po. Wala ka na nakakausap na iba? Wala na po. Naway totoo yan. Opo. Okay? Oh, okay po. Salamat po, DJ Jaren, DJ Rocky. Kahit konti po napagaan po yung ko. Pero napadesisyonan ko po magbubuk na po ako ngayon ng ticket pa po. Pauwi ng Pinas sa December. Iwanan Yakapin yung mga mo, dapat. Oo, yakapin mo yung mga harapin anak mo. mo. Iba pa rin yung pakiramdam na nakakasama mo yung mga anak mo kahit na may mga ganyang pagsubok sa buhay ninyo. Kumbaga, yung takot na yan, baliwala yan. Basta pag anak mo pinag-uusapan, mga anak mo pinag-uusapan, wala yan. Buong pagmamahal mo, sakripisyo mo, madarama yan ng mga anak mo at mas marirealize nila kung anong klaseng ina ka kapag dumating ka, hinarap mo lahat ng ito at pinatunayan mo sa kanila na yung pagmamahal mo bilang isang ina consistent at hindi nagmamaliw at hindi selfish. At para sa kanila lahat ng naging desisyon mo. Saan mo dito yung ticket pag nagbuka na ha?
Okay po. Ha? Salamat, Abangan May. ko. Salamat, May. May gusto ka pang Salamat. sabihin, May? Ano po? May gusto ka pang sabihin? Wala na po. Maraming salamat po. Maraming Thanks, salamat, May. May. God bless, May. Sana hindi pinsan na cousin yun Alam mo yung cousin? Kasintahan. Yes! Kasintahan! Kami natin naging kasin ko lang yan. Oo, yun pala. Kasintahan! Naaray ko. Side mo sa kasin. Charot! Tudarot. Uy, pero shoutout sa lahat ng mga nanay na paminsan po ay nakakaramdam ng mom guilt. Alam mo, minsan yung iniiyak din talaga kasi ng isang tao ay tungkol sa sakit, galit, pait, hinanakit. O madalas din yung guilt feeling. Totoo. Hindi mo mawala yun, yung guilt. Lalong-lalo na kung hindi mo bibigay siguro yung buong pamilya sa mga anak mo. Tapos kapag kinwestiyon ka na, tapos may isang tao bumubulong-bulong sa'yo na ito yung ginawa mo kasi. Pero sa kabilang banda, kung meron ka din naman talagang ginawa, 'di ba, na nag-contribute dun sa pagkawarak ng pamilya ninyo, kailangan nyo rin talagang i-acknowledge yun sa mga sarili ninyo. At hindi natin dapat tanggalin, 'di ba, yung mga parte na nag-react yung ibang tao tungkol sa mga naging desisyon natin. But anyway, thank you sa pagtutok nyo po sa amin. Naway nasusulit po natin, no? Yung bawat pagkakataon na magkakasama tayo. Inumaga na naman tayo. Pero hindi natin sigurado kung sa susunod ba o umagahin pa rin tayo. Wow! Kaya mga kabisyo, muli maraming salamat po sa pagsama niyo po sa amin simula alas 9 hanggang alas 12 ng gabi. Kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At nakasama po ninyo ang Basa Princess, DJ Rakitera. At kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oras po natin, 12:34 a.m. Magandang umaga mga kabisyo. Handog po naming awitin sa inyo. It's a beautiful day. It's a beautiful song by Green Day, 21 Guns. Metro's #1 Love Radio. Basic!